Hi everyone and welcome back to our channel. And for today's video, I just want to share with you kung ano yung process ng pagkuha ng housing loan sa Pag-Ibig. Isa to sa mga topics na laging tinatanong sa akin ng some of my followers or some of my friends on Facebook kung paano daw ba kumuha ng bahay or mag-avail ng Pag-Ibig housing loan. And ngayon, isi-share ko na kung paano ito. So just keep on watching this video. Anyway, gusto ko lang mag-disclaimer sa inyo na whatever nasasabihin ko dito sa video na ito ay based from our own experience. So, I believe iba-iba tayo ng cases, iba-iba tayo ng experiences when it comes to availing Pag-Ibig housing loan. But yung i-share ko dito kung ano yung experience namin, and ang masasabi ko lang ay smooth naman yung experience namin sa pag-avail ng Pag-Ibig housing loan. So, wala kami naging problema sa pag-avail nito, sa approval, whatsoever. Kaya gusto ko siya i-share sa inyo kasi alam ko na yung real estate, I'm not into real estate business or hindi ako naging VA or whatsoever ng real estate. Basta ang alam ko, ang real estate ay continuously tumataas yan. Kaya sabi nila magandang investment ang real estate, ang bahay, ang lupa. Kasi nga tumataas sila. I'm not sure kung every ilang month or baka every quarter. Sabi ko sa inyo, I'm not particular with real estate na pagtaas. Pero ang alam ko, tumataas talaga yan. So, ito yung value na gusto natin na mapag-investan kasi tumataas talaga siya. Okay, so back to Pag-Ibig tayo. So, yun. Pag-Ibig is because private employee ang husband ko, si Papa, private employee siya, private company, which is BPO. So, nasa call center siya. And during the time na nag-apply kami, actually, wala talaga sa plano namin na makakuha agad-agad ng bahay. I just saw a post sa Facebook nung isang Facebook friend namin, which happens to be an agent that time dito sa developer namin kung saan kami nakakuha ng bahay. So, shinare niya yung photo ng available na unit, kung ano yung itsura ng unit. Sabi ko, the next morning, sabi ko kay Papa, baka gusto mong puntahan since malapit lang yung location. Aside from the investment, gusto namin, nandito lang kami sa location, sa within Pampanga lang. And actually, within San Fernando lang. Parang ayoko nang lumayo pa ng San Fernando kasi malapit lang kami sa family ko, sa parents ko. So, and alam nyo naman na mas maganda, na mas malapit tayo sa mga parents natin kasi diba, lalo na kung may mga bata. So, ayun. So, the next day, after kong nakita yung picture ng bahay, so the next day, pumunta kami, nag-tripping kami, nagpa-schedule ako dun sa agent o sa friend namin na si Lai, Iko. Ayan. So, nagpa-schedule ako ng tripping and then nakita namin yung bahay and then nag-agree kami pareho ni Papa. Sabi ko, okay, so the house, yung sukat ng bahay, okay lang naman. Hindi naman gaanong kalakihan. Hindi rin naman siya super liit. So, for me, okay na siya sa amin kasi we're a family of 4. And wala rin naman kaming helper for now. So, okay lang. So, actually, even if magkaroon kami ng helper, okay pa rin naman. So, ayan. So, nag-avail kami, nagpa-reserve kami. That time, the reservation fee was 5,000 pesos. So, nag-reserve kami ng bahay. That was August of 2019. So, ang sabi sa amin, ng agent namin, kapag nagpa-reserve ka ng bahay, so, yun nga, 5,000 pesos. What's 5,000 pesos nowadays, diba? Kung magkakaroon ka naman ng bahay. So, 5,000, nag-reserve kami, August of 2019. I'm not sure kung anong date yun. Basta, ang binigay sa amin na date is every 20th of the month kami magbabayad for the equity. So, nung nagpa-reserve na kami, inasikaso na namin lahat ng mga requirements. Si Papa kasi, dahil nasa BPO siya, mga requirements niya, I think, were COE. Tapos, yung payslip niya for 3 or 6 months ata, parang ganon. And then, syempre ako, home-based ang trabaho ko. So, ako, madali lang naman ako makapagpagawa ng COE from my client in Australia. So, nagpagawa ako ng COE ko. And then,
nag-print din ako ng mga PayPal transactions ko. Kasi that time, sa PayPal pa ako sumasahod. So, lahat ng transaction ko ng, I think, mga 3 months, pinrint ko yung mga pay ko from my client. So, yun, pinrint ko yun ng mga 3 months, good for 3 months. Tapos yung payslip ni Papa, nag-print din siya, and then COE, and then some details, yung mga papers na kailangan i-accomplish. So, yun, yung Pag-Ibig and all. And then, si developer na namin yung nag-submit kay Pag-Ibig. At first, nagkaroon ng problem because yung HR nila sa company ay gabi lang ata, I think, pumapasok. Tama ba? Basta parang mga ganon. So, sa first na, natawag ni Pag-Ibig to verify his employment, hindi nila nasagot. So, ngayon, ang ginawa ni Papa ay, sinabihan niya yung HR nila na one of these days, tatawag na si Pag-Ibig to verify his employment. So, yun. And yung second try ni Pag-Ibig, nakapag-verify na sila. So, yun. So, hindi rin naman naging problem yung pag-verify ng kanyang employment. And since na-approve na kami ni Pag-Ibig, so less worries na sa amin. After that, diba, nag-down kami ng, hindi man down, bayad kami ng 5,000 for the reservation fee. So, yung reservation fee is good only for 1 month or 30 days. If hindi ka nagbayad ng first month ng equity mo, mavo-void na yon. So, it's non-refundable, I think, for the reservation fee. Syempre, pinapili kami ng lot kung saan itatayo yung bahay. Kasi that time, hindi pa naman nakatayo yung bahay. Hindi siya tawag ba? Tama ba? Pre-selling. So, pre-selling siya, but hindi siya yung RFO. Hindi siya ready for occupancy. Yun, tama. Ayun. So, kasi diba kapag RFO, ibig sabihin, gawa yung bahay, so yun na lang payments mo, yung kailangan, ayun, and documents. So yun, pre-selling yung aming bahay. Just correct me if I'm wrong kung tama ba yung term. Basta yun nga, sinishare ko. So, hindi pa gawa yung bahay. So, August 2019 kami nag-start na maghulog. The equity is payable in 12 months. So, that time, ako yung nagbabayad ng equity ng bahay until magawa siya. And sinabihan kami na yung bahay gagawin lang siya kasi row style siya tama ba? Row style. Row type yung aming bahay. So, yung style ng bahay dito. So, ibig sabihin, yun, ang sinabi sa amin ay gagawin lang yung unit namin kapag dalawa na kami na na-approve ni Pag-Ibig. And that time, na-approve na kami ni Pag-Ibig. But, yung isang nag-apply dito sa amin, parang hindi pa yata na-approve. So, hindi pa ginagawa yung bahay. So, yun lang yung time na gagawin siya kapag dalawa na kami na-approve dito sa unit namin, dito sa block dito sa banda dito sa amin sa block namin na dalawa na kaming na-approve. So, yun. So, kaya medyo natagalan. And then, August 2019 yun. And then, 2020, nag-pandemic na, nag-start na yung pandemic. So, walang construction na naganap. After a few months, nung naging medyo maluwag na, so, yun. Ginawa na nila itong sa amin, July 2020, when they started the construction ng aming unit. So, if iisipin niyo, diba, bakit ang tagal? Ang tagal kasi imagine August 2019 kami nag-start. So, August 2019 kami kumuha ng bahay and then nagawa siya or nag-start lang yung construction July of 2020. Kasi nga, syempre nag-pandemic pa. Pero siguro, if hindi nag-lockdown, siguro March or April, ginagawa na siya, mga ganon. So, yun. So, after that, diba sabi nila, I'm not sure kung lahat ng mga developers yun ang sinasabi sa mga homeowners na 6 months from the date na ginawa or na-construct yung bahay. So, July, if we're going to count 6 months, July, August, September, October, November, December, January. So, kailangan January na ma-turn over yung bahay. So, syempre, every now and then, siguro every month, nag-visit kami dito sa bahay kasi gusto namin makita kung ano yung development. You have seen the videos naman sa mga previous vlogs na na-upload ko. And after that, so, December, mga second or third week ng December, nagkaroon ng seminar sa Pag-Ibig. Yun na pala yung last step. So, nagulat lang kami. So, yun na pala yung last step. So, si Papa ang nag-attend ng seminar online. It's a Zoom seminar. Tapos,
tinawag lang ako kasi may work ako. So, tinawag lang ako nung nag-represent na ng mga IDs. So, kailangan may picture, ganyan. Kasi nga, online lang dahil pandemic, walang seminar sa mismo Pag-Ibig. So, yun. After that, so we haven't heard anything from our developer. Yun pala, ito turn over siya ng January. So, natupad naman yung pangako nila January of, kailan ba? January 26 ba yun? Basta January something, hindi ko alam. Kalimutan ko yung exact date. Basta Monday yun eh. So, na-turn over siya. Actually, kinulit pa namin kasi nga, magbabayad na pala kami ng January 29 but hindi pa kami na-turn over. So, ayun, kinulit namin. So, pina-turn over na namin and alam niyo naman, bare yung aming bahay. So, kailangan, bago kami tumira, ay magawa muna siya. Yung interior niya. So, dahil nga bare ang aming bahay, so nakita nyo naman yung mga previous vlogs din na in-upload ko na ginawa mo na siya for a month, I think, or a month or less than a month. Ginawa yung loob ng bahay bago kami makalipat finally last February 26. So, nakalipat kami. And wala naman naging problema. I didn't see any problem sa pag-a-apply namin sa Pag-Ibig. So, basta yun yung naging experience namin. As long as complete yung requirements and yun, wala kayong magiging problema as long as complete yung requirements ninyo na sinubmit kay Pag-Ibig and na-verify yung employment ninyo. So, yun, I can only speak to those people who are employed locally kasi yun ang experience namin. Since si Papa, kay Papa nakapangalan to, so yung mga requirements mainly sa kanya, supporting documents lang yung sa akin just so they know na we can pay the monthly yung monthly nitong bahay and actually ang na-approve sa amin ay 30 years sa Pag-Ibig. Yun, so 30 years ang na-approve sa amin sa Pag-Ibig. Pero nag-usap kami ni Papa and we talked about na we don't want to pay it for 30 years na ganun kahaba kasi diba yung taon na kami noon nilo. So sabi ko, well, the target, actually the goal is to pay for this house in the next 5 years kung kakayanin. But, you know, hindi naman natin sinasara yung basta hindi lang tayo abot ng 30 years na magbayad. So, maybe in 5, in the next 10 years, ma-fully pay yung bahay. It's okay. Kasi right now, we're still spending for yung extension ng bahay, yung extension. Kasi nga, di ba, after namin pinagawa yung interior niya, dahil nga bare siya, so may extension pa, and may bakod pa, di ba? So, madugong gastusan. Kaya, ayun. So, after this, kapag tapos na lahat dito sa bahay, well, at least we can plan ahead for the next 5 to 10 years, I hope. I'm praying. Sana maging okay. So, we can finally, magiging okay na yung aming bahay. So, yun. In the next 5 to 10 years, that's our goal. To fully pay this house. Kaya, if nagbabalak kayo na kumuha ng bahay sa Pag-Ibig, make sure na kompleto yung mga documents ninyo. Walang magiging problema sa hulog ninyo sa Pag-Ibig. I think you need to have at least 24 or 48 months. Just correct me if I'm wrong sa comment na lang. I-comment nyo na lang kung mali yung sinabi ko. So, at least, meron kayong hulog sa Pag-Ibig and you have a stable job. Like, ako kasi kaya hindi ako yung nagpangalan dito kasi, diba, alam nyo naman kapag freelancer, mahirap dahil bigla kang mawalan ng knock on wood. Yun. So, mahirap ang freelancer. So, yun. Siguro if merong freelancer sa inyo who has applied for a Pag-Ibig loan and approved, you can also share it to us para alam ng iba. And, ngayon, if you have plans of buying a house, so, ayun. Bili na kayo kasi tumataas talaga yung mga bahay. Hindi ako agent ng bahay, Pero, you can message me para i-refer ko kayo sa agent ko. So, yun. Tumataas kasi yung value ng bahay. So, diba, noong kami pa wala pang 2 million dito. Pero ngayon, nasa 2 million na yung pricing ng mga bahay dito sa location namin. And our location pala malapit lang siya kasi sabi ko nga, diba, gusto ko nandito lang kami sa San Fernando within the vicinity lang. And hindi na kami lumuob-loob pa. So, nandito lang kami, malapit lang kami sa San Fernando, sa heart of San Fernando. Heart talaga. Dito lang, malapit lang basta. Yun. So, ayun ang masashare ko. And sabi ko nga, yung na-experience namin dito is very smooth naman yung pag-loan take-out ng aming Pag-Ibig housing loan. So, kung meron kayong ibang experience, just share it or comment down below sa ating comment box.
Thank you so much for watching this video and I hope nasagot ko yung questions ng iba, especially yung mga nagme-message sa akin. Minsan hindi ko kayo agad ma-replyan kasi talagang sobrang busy and natatabunan yung mga messages kasi hindi lang naman, alam niyo yung Facebook Messenger ko, super dami ng nagme-message kasi yung client ko, dun din kami nagme-message. Hindi kami masyado nagsa-Skype, minsan lang. Pero dun kami talaga sa Facebook Messenger. So, madami akong ka-message sa Facebook. So, kung hindi ko kayo nasagot, okay, magtampo. And minsan na-filter din siya. Kung hindi tayo friends sa Facebook, na-filter yung message. So, hindi ko agad nasasagot. So, yun. If you have any questions, just comment down below para masagot ko. Baka masagot ko. Yun. So, yun. Anyway, thank you so much for watching this video. And I hope na medyo naliwanagan kayo kung paano ba yung pagkuha through ng housing loan sa Pag-Ibig. And if you have any questions, just comment down below or any suggestions, ganon, or clarifications. Kung meron kayong na-experience na hindi ko nabanggit, ayun, just clarify. And, ayun, if you haven't subscribed on our YouTube channel yet, please consider subscribing, like this video, and see you on our next video. Bye!